Bro, saan naman pupunta? Gagi pare, pupuntahan ko yung kapitbahay natin. Bakit? Kasi napaparong mo na ba? Tapos na silang magluto ng panira nila. So nanghagad sila sa akin ng tapayas, ng natong, ng talbos ng kamote. So dapat mag-share sila ng panira, Ay, di Gagi. Brad, pinadala na sa akin eh. Kaya narito na eh. Ay, Gagi pare, yan ba yung mga Oo. kapot mo right now? Ang dami-dami pinadala sa akin. Ano ba yung mga bro? Amazing, Gagi pare. Ganito kasi talaga sa probinsya natin. Every time Normal lang yan? Oh, well, not really normal because every time nangahagad sila ng mga masitas, mga pambangot, mga ricado sa pagkakanila. Ito yung payment. Ah, okay. Oo, Gagi pare. Kagulping mga panira, but this one... Ano yan bro? Mukhang masarap yan ah. Gagi pare, ito yung hinagad nila sa aking talbos ng kamote. Ay, yun ba yun? This is a very masiram na kakanon. It has sabaw, it has fish, it has talbos ng kamote. This is so awesome. This is what we call cocido. Ah, kusido. Takas makamayaman, Gagi Oo pare. nga eh. What I love about cocido is perfect itong appetizer for me. Para siyang soup. Ah. So awesome, but not really overpowering because ang ginamit dito is limoncito. Ah, okay. Not lemon, but limoncito. Kaya yung Ayos pagka-alsom niya, hindi nakakakanos. Okay. Unlike gumamit ka ng mga sampalok, mga iba and all, Ay, Gagi. parang sakto lang broski. Yes, oo, broski. Ay, ito. Ito bro, ano to? Yes. Other province call this one as tinumok. Ah. But this one, siguro mas sanay akong tawagin tong tilmok, Gagi. Tilmok? Oo, kasi this is Ano actually naman yun, bro? this is actually a panira na binabalot sa natong. Yeah, natong. Ah. Natong. Ito yung dahon na hindi nababasa every time na nag-uururan and all. Ayos yun, ah. Tapos nire-wrap dito yung may mga meat siya dito. Crabs. Tapos meron crabs ding yan? taro leaves, tapos mga seafoods and all, Gagi. Ang sarap nun, bro. So siram da parang may liputok din to. Now let's taste. Ooh. Very Bicolano because of the harang. Ah, mahalang siya. Tolerable yung harang but still ang Naguguruhit, grabe. Not really naguguruhit but nagre-relatong na talaga yung flavor into your throat because this is made up of crabs, Gagi. Oo, sarap yung Super broski. siram. Oh, tinumok and all. Oh, that one. Oh, yan. Perfect. Hindi ko Oy, talaga alam yung broski. Gagi pare. This is what we call tinutungang manok. Ha? Ngayon ko lang narinig yun ah. Yes. Girl kapalpal, really? Ngayon ko lang narinig This is yung not broski. pininyahan. This is not your usual ginataang manok, Ano ba Gagi. yan, bro? Tinutungan because what we usually do here is that yung nyog, sinusunog muna namin. Like, inuturutong bago kunin yung liputok and all. And that's the time, yun yung ginagawang syrup nung manok na to. And Kakaiba all. broski no? Gagi pare. Parang kagulpi silang Tapayas, mga no? tapayas na kinurua sa libod namin. Sabi ko, dalawa lang. Bakit mukhang parang 1 kilo yung kinuro? Pero nagpaalam naman broski no? Oo, broski. Ayan, may Napadami tapayas lang, dito. And then, may chicken. Now, let's taste. Sige nga bro, parang sarap-sarap yan ah. Yes, the chicken. Uy. Ay. Sabi broski ah. This is perfect. Kaya siya inapot, Gagi. Parang kinakarakan ko, pati buhok ko na and all, Gagi. Matitaste mo talaga yung tinutong na liputok and all. Ah. Nawawala yung lansa ng manok. And then the tapayas. Super siram. Perfect na perfect talaga. And meron din siyang sili. Ay, kinain mo broski ah. Gagi pare, walang tubig na tinao sa akin and all. Nagkasala akong kakanon. Ayun But lang. anyway, these are the panira na kakakarakanon natin ngayon. Ay tara broski, gutom na ako broski. Oo, nagkakaralayo na yung throat ko, Gagi. Pero may tubig ba? Ah, meron. May panira na tayo, Mom. Hey, Gagi, pare.